Morning guys, this is Dave Max and welcome back to my channel. Para sa video na to, ipapakita ko kung paano magpalit ng kadena sa ating motorsiklo, Sniper 150. Kasi napansin ko na medyo hindi na maganda yung tunog ng kadena ng motor ko. Kaya isipan ko magpalit na ngayon kaysa naman doon tayo sa daan maputulan ng kadena. Mas mainam, ngayon na natin gawin habang wala pa tayong trabaho, wala pa tayong ginagawa, wala pa tayong pasok. Kaysa naman maabala at magkompromiso tayo sa daan, di ba? Kaya eto, simulan na natin. Siyempre guys, kung magpapalit kayo ng kadena, dapat meron kayong kadenang binili. Gago! Ang presyo nito ay 650 dito sa amin. Ewan ko sa ibang lugar kung magkano to. Tapos, dapat meron tayong tools pangtanggal ng ating mga cover dito. Tapos, luluagan natin yung gulong. Tapos, meron tayong mga tools. Dapat meron kang tools kung gagawin mo to. So, yun. Unang-una, dapat tanggalin muna natin itong chain cover para ma-access natin yung kadena. Ang size nito guys ay 10mm. 10mm na range. Itong cover na to guys, tanggalin din natin ito para ma-access natin yung sa sprocket niya. Ma-access natin yung sprocket niya sa loob, no? Tanggalin din natin to. Gagamitin natin ay 8mm pagtanggal dito. Susunod naman guys ay luluwagan natin itong gulong natin. Dito luluwagan natin. Hindi na natin tatanggalin. Luluwagan lang natin dito at saka dito. Dito ang gagamitin ko ay 19mm na wrench dito. Tapos yung kabila 16mm. Tapos ito luluwagan ninyo to guys. 10mm din ang sukat. Tapos ito guys, luluwagan nyo din to itong sa brake kasi itutulak natin tong gulong. 14mm na range ang kasya. Pag okay na lahat, tulak nyo lang tong gulong. Yun, maluwag na yung kadena. Pwede na natin tong tanggalin. Tanggalin nyo muna tong sprocket dito guys.
8mm kasya dito. Okay, ganun. Tapos kung nakita nyo na may mga kalawang na dito, linisan nyo na rin para bago yung takbo. Para free of kalawang na yung motor nyo. Okay. Tapos ganito, pwede na natin itong hawiin. Ayan. Yun guys, ito yung pwede na, tabi muna natin to. Tapos kung papansinin nyo guys, itong bagong kadena na binili ko, hindi siya umaalog kagaya nung isang kadena na tinanggal natin. Tapos yung yung dito niya, spacing niya hindi ganon kalayo, hindi rin siya umaalog. Saka yung sa gitna niya, yung rollers, hindi siya madaling ikutin kaya nun isa kanina. So yun, kabit na natin to. Balik nyo lang ulit itong sprocket. So pagbabalik ng sprocket guys, mas maganda ilagay nyo muna siya dito, isuot nyo muna siya sa kadena bago nyo ilagay doon, kasi kung unan yung ilalagay itong sprocket dito, mas mahirapan kayong ilagay itong kadena dito sa loob. Kaya mas maganda ilagay nyo muna itong sprocket, tsaka nyo ilagay sa loob ang kadena, tsaka nyo ibalik dito. Ganyan guys, kasi mas madali ito. Tapos tulak nyo lang ganyan, saka ibalik itong lock. Dapat naka-align ito doon sa may butas ganyan, saka ibalik yung bolt. Alam nyo guys, mas maganda talaga pag yung stock na kadena yung binili, kasi hindi na kayo magpuputol-putol pa ng kadena kumpara doon sa mga ibang mga commercial na kadena. Kasi pag yung ibang kadena binili nyo, may tendency na mas mahaba yon, kaya puputulin nyo talaga yon. Puputulan nyo para magkasya sa motor nyo, sa distansya ng motor nyo. Eh, itong stock, nakadesign na siya para talaga sa Sniper 150, kaya salpak nyo na lang at wala nang putol-putol. Yun. Okay na guys. So
higpitan na lang natin. Tapos syempre dito guys, huwag yung kalimutan na higpitan to, itong bolt na to para sa brake nya. Tapos ibalik nyo tong bolt din dito para sa cover nya. Okay? So ayun, tapos na tayo guys. Tingnan natin ang resulta. Okay naman yung play nya. Hindi naman ganun, hindi naman masyadong maluwang, hindi masyadong mahigpit. Tamang-tama lang. Okay? Natin. Sakto lang naman. Okay. So, ganun lang yun guys. Ganun lang kadali. Kung kaya ko, kaya nyo rin gawin. Please don't forget to click like, comment, share, and subscribe. At saka, huwag kalimutan na ride safe palagi. Babu!